sa aking YouTube channel. And if bago kayo sa channel ko, you are welcome. And sana mag-subscribe kayo. I-click yung subscribe button and yung bell button sa baba para ma-notify kayo pag meron akong mga bagong upload. Kung may mga bago akong upload na video. And you can also follow me sa aking Instagram, Makeup by Juvylynomenez, and sa Facebook, goes by the same name, Makeup by Juvylynomenez. Marami nang nag-review dito, gayahin lang natin sila. Hindi, joke lang. Gusto ko lang din siyang matry kasi na-curious ako kasi ang dami ko nga nakikitang review. So, ang product na to ay tantadin, itong Garnier. So, zoom in ko lang sa inyo. Wait lang. Ayun na nga po. I-review po natin itong Garnier Skin Naturals Light Complete Multi-Action Whitening Peel-Off Mask. Instantly illuminates complexion with pure lemon essence. So, ito. Ang kiniklaim nito, mapifeel mo yung instant whitening effect ng peel-off mask nito. So, basahin natin yung mga pinagsasabi niya sa likod. So, Light Complete Multi-Action Whitening Peel-Off Mask. This peel-off mask is a real anti-dull skin solution to gently remove impurities and dead skin cells that darken complexion. It instantly reveals a brighter complexion. Yun na nga, instantly reveal a brighter complexion. You recover a naturally healthy-looking glow and skin texture is refined. Ooh! Talaga kailangan ko yan kasi super dull and dry ng face ko ngayon. So, instructions. Sabi niya dito, on perfectly cleansed face, apply the mask in a thin and even layer. Leave for approximately 15 minutes until the mask has completely dried. Then slowly peel the mask off, starting from the bottom of your face. Rinse your face with warm water to remove any residue. For 2 applications na to kasi nga dalawa siya. Pero, feeling ko ang isang ganito, dalawang gamit ko siya. So, bali apat. Feeling ko lang naman. So, apply na natin. Ayun. Unang-una dito, sabi dito sa instruction, on perfectly cleansed face. So, obviously, malinis na yung face ko. Mukha lang, hindi siya malinis, pero malinis yan. So, ayan. Open natin. Paano ko ba i-open? Ito pala. Here. Ito na lang yung sa baba. So, hatiin ko lang siya since dalawa naman siya bago natin itong isa. So, test na nga. Open natin. Sabi dito sa instruction, apply the mask in a thin and even layer. So, gamitin lang natin ng aking daliri. Feel ko sa Uy, parang yung nga, parang yung sa itlog. Yung sa gitna ng itlog, pag hilaw ka. So, yan. Lagyan natin dito. Kasi yung noo ko, masyado ng dry. Dito sa may nose. Naglagay pa tayo. Madali siya i-apply. Madali siya i-glide. Hindi katulad ng ibang peel-off mask na nagagamit ko, na na-try ko na before. Nakalimutan ko na kung ano yun. Kapag ina-apply siya, parang feeling na sobrang lagkit. Kasi dati, pag may nakita akong mga skincare sa bahay, gamit lang ako ng gamit. Sa mga ate ko kasi yun. Hindi ko na iniintindi kung ano bang brand yun o saan ba galing yun. Gamit lang ako. So, ayan. Matipid nga siya. Oh, marami pa oh. Ina-avoid ko lang yung eye area, tsaka yung sa mouth, tsaka sa eyebrows ko.
Ayan. Natapos ko na siyang i-apply. So, mag-aantay na lang ako ng 15 minutes dahil yun ang sabi sa instruction para matuyo to and then i-peel off na natin. Tapos, sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung nafe-feel ko habang pinipeel off ko siya. Tapos, ano rin yung pakiramdam and kung na-feel ko pa yung instant brightening effect. And I'm back na mga Mars. So, it's time na i-peel off na yung mask. So, malalaman nyo siyang tuyo na siya kasi pag ganyan nyo siya, hindi na siya basa. And then, medyo mahirap na magsalita. Yan, parang matigas. So, ano lang, nakalimutan ko sabihin kanina, nabili ko tong peel off mask na to, tong Garnier peel off mask na ito sa, saan nga ba ito binili? Ayun, sa Metro Mall for 49 pesos. Okay. Ganyan, banatin mo na yung face para madaling i-peel off. Para kung naglagay nga ng itlog. Ayan, ang kinta, glass skin. Ganito na yung mga glass skin. Ang ganda talaga yung mukha ko. Ano nang hininta. So, i-peel off ko na. Uy. Wow. Lalapit ako para satisfying ang aking pag-peel off. Ayan. Uy, glass skin, oh. Malinaw ba? Uy, may tunog siya. Oh. Ay, ang sarap. Parang ang lambot. Yan, lambot sa skin. Medyo mabango. Mabango siya. Sabi ko. May tunog siya, oh. Ay, nabunot yung buhok. Ay, kamote. Ay, kala ko na libre wax na yung buhok ng lalaki ko. Uy, parang pumuti nga. Charot. Baka sa ilaw lang yan. Uy, parang feeling kong kinis ko na. Charot. Aray. Lagyan ko pa na yung buhok dito. Ay. Wala. Uy, ang sarap. Parang feeling ko ang lambot na. Kasi kanina feeling ko talaga sobrang dull tsaka bigas ng mukha eh. Pero ngayon parang tsaka parang feeling ko pwede ko na. Charat! Nahibang eh. Pero feeling ko, baka sa ilaw lang na nagmamaganda na yung ilaw. Aray! Pag baka sinalagyan ko yung ditong part, ang sakit. Ay! Ang makalbuho ko. Ow. So, ayun na nga. Uy, masarap siya sa feeling for 49 pesos. Feeling ko talaga pumuti ako. Teka. Balik ko na sa totoong wait lang. So, ayun na nga. Ayun na, feeling brightens na yung aking skin. Sakat. Pero anyway, yun na nga. Nawala yung pagka-dull. Promise, totoo. Nawala yung feeling dull ng mukha ko. Tapos sobrang na-feel ko na lumambot siya. Tapos kanina may mga dry skin ako dito. Flakes na nga siya. Flakes in oil. Ay, malat-malat siya kanina dito. Tapos medyo nawala siya. Ayan o. Oo, nawala nga siya. Promise. No joke to. May isa ko dito sa product na to ah. Yun, tsaka dito may mga nagbabalat-balat ako dito eh. Kanina. Nawala siya. Tapos, malambot siya sa pakiramdam. Yung brightening, feeling ko sa ilaw ko lang kasi yan eh. Pero pag sa salamin, hindi masyado. Ayan. Ay, maganda na naman ako. So, ayan. Ayan na pa. Kabebe. Pero anyway, oo.
sa 49 pesos, worth it siya. Tsaka sulit, hindi lang worth it, sulit talaga. Kasi 49 pesos, talagang feeling ko refresh yung face ko. Tapos nawala yung pagkadal niya. Yung dal parang feeling ko sobrang dry, sobrang matigas, sobrang cracky, parang ganun. Cracky, sobrang bitak-bitak yung face ko. Ganun. Tapos kanina may mga dyan nagbabalat-balat ako dito, tapos dito nawala siya. Tapos feeling ko hindi feeling, totoo, ramdam ko na merong moisturizing effect siya. Kasi parang soft-soft ng skin ko. Ganda-gandahan lang ang peg ko today. So ayun, sulit siya for 49 pesos at hindi ako nagsisi na binili ko siya at tinry ko siya. Hindi na sayang yung 49 pesos ko dito. So, sa isang ganito, hindi ko pa nga naubos isang ganito eh. Meron pa. So, bali, 4 na beses ko nga siya magagamit for 49 pesos. 4 times ako magpipiling magandang ganito. Why not, diba? Sobrang sulit na siya. So, ayun. Nagustuhan ko yung product na to kasi super sulit. Hindi maapektuhan yung budget ng pamilya ko. For 49 pesos, 4 times isang magagamit. So, why not? Coconut, diba? Sulit siya. And then, sa mga hindi pa nakatry nito, go ahead, try nyo na. Sulit siya, promise. Hindi masasayang yung 49 pesos ko. Sobrang sulit. Tapos, gamitin nyo siya kapag may event kayong pupuntahan. So, ayun. Ganito na lang ang video na to. Ganito na lang yung masasabi ko kasi nagustuhan ko naman siya. And then, pag may mga gusto pa kayong ipa-review sa akin, ipa-try sa akin, go ahead and comment it in the comment section below. So, and then, I will try my best na makakuha ng product na yun, makabili ng product na yun, if only pagpasok sa budget ko. Okay? Kasi baka mamaya pa-review sa akin mga high-end, then hindi kaya ng budget nanay natin yan. So, ayun lang. Pag affordable siya, tapos, meron siyang available dito malapit sa amin, go. Ibibilin ko yan, i-review ko para sa inyo. And ayun, hanggang dito lang ang video na to. Sana nagustuhan nyo. And sa mga nagdadalawang isip pa, kung itatry nyo itong Garnier Peel Off Mask na to, go ahead, try nyo na. For 49 pesos, wala namang mawawala and okay naman siya sa akin. Pero, hindi ko sinasabing magiging okay na rin ito sa inyo. Kasi, magkakaiba tayo ng skin problems and skin condition. So, yun. Pero, why not try nyo 49 pesos? Skin test nyo muna para sure. Siguro sa kamay muna or dito muna para malaman kung magre-react ba or magkakaroon ng skin irritation sa inyo. So, ayun lang. Salamat ulit sa panonood din nyo and mag-subscribe na rin sa aking channel if hindi pa kayo nakaka-subscribe and then see you on my next video. Bye! Thank you for watching!